Welcome back. Hello! Welcome back. Merry Christmas. Happy New Year. Merry Christmas, everyone! Merry Christmas and happy holidays to Happy everyone. holidays to everyone! Welcome back to Waray Waray Katok. Katok! Kung normal ka, Pero pero meaning waray waray ka ka katok. anyways, Merry Yes. Christmas again. I hope you're celebrating this holiday season safely. Shout out. Yes, and shout out as well to our families. Families, especially to our families in Philippines, mommy, daddy, mama, Papa, papal, papalo, mama, La, hino pa ba? Hera Atitin, Titin, Kuya JP, kay JP, Ate Doit, Doit, Kuya Reno, Oli, Oo. JK, Bian Paul, And ano pa? Nanay. Nanay, And who ano else? pa? Ano pa? Ang mga relatives. Relatives, Mano, Ems, Didaha Palo. And Mano Miralles JR, family. Miralles family, Ate Balantad Charito, family. Aisa, Akon family sa Katbalogan. Akon mga auntie, mga kapaturan, uncles. Uncle Noel, Auntie Uncle Lea. Noel, Auntie Merry Lea. Christmas! Merry Christmas sa iyong tanan. Merry Christmas! Kan JR, tuwa, adat amon tindahan, damit shop. Merry Christmas. Merry Christmas! Sa imo family as Sa imong well. family as Amon well. mga friends. Friends, tanan, friends, Barkada. Oo. high school, college, common Elementary. friends, elementary. Merry Christmas. Merry Christmas! Ngan- Shout out Shout out sa aton kan. mga avid viewers and Yes, listeners. thank you so much. Shout out to Shout all out of you. din mga nagpapa-shout out. Wow. Shout out han Dulag Anglers Club. Wow. Shout out gihapon han Southern Leyte Anglers Club, ngan Tacloban Anglers Club. Amin mga Wow, daw mo talaga tagkikita. mga Anglers talaga. mga anglers, meaning mga nag-fishing avid, Nag-fishing. mga fan, mga mahilig mag-fishing. So sana may daka mo yan na sinugba para hit Christmas. Ako, Sinugba. waray pa ako makapag-fishing kay waray, busy. So, bangin after next year na. Yes. Kan Pakito, Oblo-Oblo, shout out. Kan Dulag. Pearly, amon top fan. Thank you. Pearly, thank you so much. Merry Merry Christmas. Christmas. Kan Unsweet ko, Merry Christmas. Kung gusto niyo yun, cakes na magrasa. Of course. Para Christmas, New Year, any birthday, holiday. So, kan Unsweet Unsweet ko. Jericho, Portugal, congratulations. Congrats. Ano mo, bagong batos, humabol pa. Yes, congrats. Merry Christmas. Merry Christmas. Kan Seth Marmita, kamulay ko skateboard, banda-banda gyapon, mga ka-irinom, grupo-grupo. Shout out Seth. Kang Kakay, shout out kay Australia. Merry Yan, Christmas. Kevin. Hi, Kevin. How are you? Come bachu? Espanyol, di ba? Spanish. Ah, Como este. Como este? Bueno. Bueno. Bueno Christmas. Buenos noches. Buenas Happy noches. Cabron. Okay, Merry Christmas. Merry Christmas. Cabron, you know what I mean. That's a joke. Yeah. Okay. We use it I use it to my Spanish friends before, my previous colleagues. Kan Francis Huang Lee. Shout Huang out ta Lee. imo, Merry Christmas Oh, pare. ate, oman yan na. Adi oman naghihimuyan kuan party center. Party events. Ah. Yes. So shout out tayo na tanan. Merry Salamat. Christmas. Gihapit yung suporta. Thank amon. you for watching us, subscribing, follow na yung tamon Facebook and YouTube. Yes. And thank you so much. And hopefully pag makabakasyon kita is titulad kita Oo, magpo-podcast. magkada kita nga tuhin ko mga interviews. Interviews. Yes. Yes. Excited. So, Baga maihaay pa pero we're looking forward to Looking forward. 2023. Oh, uy, mo pa yan ito na topic yan na. What do you look forward in 2023? Pwede. Pwede. Ano ba? Anon imo
gin papasalamat this year and ano liwat ani mo igin look forward next year. Yan ang nga year, pasalamat na family is good, tanan, healthy, Mhm. and family all over the world. Special, ay, kan Mama Janet ngayon. Yes, Mama Shout out Janet, Tito Jerry, Canada, Kimo, everyone Kina, there. Kinkin, your wife and Merry husbands. Hello, Merry Christmas. Christmas. Uh, we'll get into it. The topic na kaya ano waray GS next time. Pag magkadungan kita pag uli. Yeah, na-curious ka pa ko, no? Since Ah, 87? yes. Wow, So, talaga. Something happened. oo. So, Okay. I don't look for, this year, thankful, family is okay, good health, Mhm. everyone. I mean, especially, akon, thankful gyapon ako nga Yes. nakabiling ako in, I mean, another job. I mean, diri ako nag-expect na bumalin, pero, Mm. ah, Nataganin chance. nataganin chance. Actually, Oh, did it chance opportunity. opportunity. Yes. Actually, way back 2007 pagad adto na 17. 2017, may dana akon offer hadto na time which is gin refuse ko kay Wow, refused. bag ula ako luwat hadto nga In demand. oo, syempre amo to training, di ba? Nagtitinesting ka pag in-apply. Pag may tumawag, karong singon, in demand ka. Yes. So, 2017, tagan na kadton offer, waray ko anay karauta kay nagtutuon pala ako. Kumbaga, Mhm. kailangan ko pahin anong tawag ito? Experience. Experience nga knowledge. Iba man na ni mo experience dati. Iba man anak mga experience. So, anya na 22, mga diri maubay. Balitaw. anya na 2022 is yes, natagang kita ang chance. Another na naman, same department, same nga Company. company. So, ginkarawat ko na this year. Yes. Thankful ako da. Amo man la. Next year ginlook forward ko is good health para atong tanan, para at mga family kami kikitahin ni Yes. manaoton tama upay tiyo kalawas ang mga manat importante. Ano pa ba? Ano pa? Ano pat kinahanglan? Ano pat aton ginlook forward for next year? Siyempre, travels, which is open na it, mga Oo, borders, ano pa ba? Makauli ha Philippines, as usual. Yeah. may I mean, may mga plans na gusto namon, pero sa kanila natin pag-ada na. Oo. Let's talk about it when we cross the bridge. Wow. When we get there. Yes. Yes. Let's cross the bridge. Okay. Yeah. Mula. For you, ano mati mo lot? 2022. Oh gosh. Of course, syempre thankful ako that na ihaon naton hi Milvia, na ihaon ko hi Milvia dadun nga ni i-deliver di kalibutan and Ayun, oo pala. oo, our Milvia, little girl, our this year. unexpected baby. So yeah. So thankful that she's growing healthy and strong in spite of, this year na surgery. Yeah. And also, of course, good health, the entire family, aton kids, kita nga duha, aton family sa Philippines, everyone's doing well, going great. So, damo man ni challenges, but, with family support and prayers, everything na lalampasan. Mm-mm. And, 2023, I'm looking forward to a good year. This year, it's a very good year. So, calm, lahiya, chill la. As well as hopefully next year, it will be the same. And hopefully, mas ma-achieve nato na aton goal next year. Kung ano man nato na amon goals, ma-achieve namon next year. Yes. And Nagsiset kami ng goals actually Yes. every year. yes. Not necessary nga yearly may the big goals, Di but rin necessary big goals. Yeah, uh, exactly. but for some reasons na kinahanglan mo sometimes in big dreams. Oo. You dream big. Diri man hiya mahimo nga I mean exactly the same it imo gusto. May dala I mean singon ta 100% no may dala mahimo nga 30%. So next year lot it iba. Padayon. Yes. Wala, 2023, good. I'm just hoping na maging okay ha work. Syempre, aton bread and butter. Maging okay ha work. Maging okay iton aton health and
what are mga unexpected things that might happen next year. But yeah, normal. I mean, every day is a blessing. So if maka-achieve kita another year next year, that's already Yes, an achievement or ay blessing. naghihapon nga podcast is Yes. go. Oo, Amo nga Yeah. na sa nga Thank thankful you, kita thankful for kay the 280 na data, 216. followers. Yeah, it's okay. Not Yeah, bad. Yeah, it's no, growing it's slowly, growing. but Uh, steady slowly. it 100 na start ko the piso. So, I mean, Exactly. it's fine, it's fine. No worries, no pressure. Diba? Thank you so much ang mga nag-subscribe, nag-like. Hini na Amon podcast. Yeah. And still watching you. us. Oo. Thank you. Namamatit amon minsan waray sense ng mga istorya. Namuna. At we hope you kung bisan waray sense may dagyap pa iyo ay naka mo nakukuha. Nakakuha. Pointers ba? Pointers lang. Siguro, Diri nga tanan. in 10, may siguro makukuha ka mo 1. Okay na, not bad. Yeah. Yes. And, ano pa ba? Pwede ka topic natin, ano pa? Ano to? Nakon ginyakan kanina. On Christmas? Ano ni mo, best and worst Christmas gift. Especially Buro bata kita ang mga barobata pa kita. Kaya yan actually yan Siyempre, yan nakaka-pressure na magregalo kay ba daw? Diringan niya na Damo na source. I mean, yan na kasi nga panahon, damo na ito stores nga damot online, source ba na pwede palitan Palitan. gifts. May Shopee, may Lazada, may nga online, damo, may oo. Amazon, may exactly. eBay, may ano pa ba So kada aton din may Amazon, may Amazon, may pero yan anya time pag nagreregalo nga ng bata amo na siya kami nag-istorya pag yan like kanya na week namimiling kami ng regalo. So pag ito bata perat edad amin masing balitan tambado. Sa kung ako loaded bata bakit ako kasi pag namimili yung regalo. Okay, yeah, that's your dress before. So kung namimili nga niya akong regalo, gusto ko kasi ito magagamit on a daily basis or very often ba magagamit. So bado mango talaga ta ako added dayon takmain kay siguro dang iniisip kasi okay kung ako anak kita regalon gusto ko gadbado or something like tumbler, lunchbox, so gad ba? Hey, Jason nasering. So, Jason nasering haakon hanya ng adlaw. Sa kaadlaw namimili kami. Kabado napipilian na rin siya. Kung ako kunot regaluhan nga bata ako, iginlabog ko nga bata kay diri kiton. So bagay tama kahit bata talaga, they look forward towards toys talaga. Anything na basta toy, happy na tira, di ba? Kung baka ako bata, regaluhan mo ako kung baka may attitude lang ako nga bata. Bayin ko feeling ko may attitude ka talaga at bata ka pa. Yung pagsiring kung may attitude lang ako nga bata, may ka talaga attitude at Aying labog ko na mo kung natrapo. Gusto ko mula yan. Hindi rin nga kuan. I mean, gusto ko something na mamamulay ko. It's sulot. I mean, parents, makakapalit man ito. Mula yan, diri makakapalit tira, pero diri ako permi papalitan papalitan. Oo, exactly. Kay kung may nakalabot timbado, syempre papalitan ka. Pero timulayan, rubangan, tim kaganak, bisan ka magdiano dida, di ka kung papalitan kung waray ito. Waray okasyon, So, gusto ko mulayan, good. Oo, tama. So, nanunumduan nga Christmas gift. Kaya di ba, hadton, elementar kita, high school, may mga Christmas party. So, magbubunutan nga ni hadto. Siyempre, gusto ko kasi pag ako't nagre-regalo ba? Ano nga age? Ano man na itong age? Ambot kay syempre haturi magkita on money. Syempre kung afford lutan at parents, di ba? Amo laluatin papaliton. Pero ba to elementary mga 50, 100 so kadada? Dako na to na time 50 dad. Siguro 25 pesos. Elementary, dako na 25. Bangin. Tapos nanunumdam kita pagre-regaluhan kan picture frame. Tapos ang mga maburoong na base. Anmag. OMG. May nagre-regalo kandila. Pwede cash na la.
Ako nala, titiro kong kunala. Pero diri kay syempre di mo liwat masisisihan to ano kay syempre ibagihap nga parents kung damon ira anak pero gyapit to nga igat Oo, ano tama, anin tama. ano Regalo. hin regalo tas baga hadto Exchange kasi gift. dahil hadto kasi consumering kan toy nga toy mahal talaga ang toys mga Disney noon siguro kung Sa may bagay, kung dati may kasi parents waray. ka na adto abroad afford ito niyo pero yun sakto lang nga tatrabaho gobyerno mahal gadan mga toys nga Disney. Di ko nanunumdum nga ni nga may dak mga mulayan nga Disney. Asya diri kami aging papalitan gad kami Barbie. Barbie bad to nanunumdum ako Barbie. Pero amay to once a year. So diri ka nakakatagamtam so dito nga toys on a ano normal days. Oo, sa bagay. Kung mapalit ka lang toy worth 3,000, makaon na lang ako. So, Oo. Aw diri ngayon ako liwatad to era papa. Di ba pag bonus mo pimanaton work ni Papa bago ya bumalin an okay pa an constructionhan mga chan. So, lalo na mga kang Papa pag nagbo-bonus ng Christmas, makato na kami agaysano. Agaysano. Tas, di ba dito second floor, tas halabo-labo na to nga na display in different kind of shoes from Nike, Oo. Adidas, Skechers, Reebok. Ginlalabog pa. Ang Size ginulusan 7, pug! Amod to, basta pero may kami. Amo lotad to, Tika nga, very ibaw. galante lotad to pagdating haam, pagdating gin shoes. Skechers, ganito kuya, naka Adidas or naka Nike. So, Nakakonspartan la. so ikaw pa. Kuha na ako. Nanonood ako kanto pag Christmas mga kadi kami ako. Merkado, mapagchinilas. Sabado. Ah, Amod to. Pero nanonood ako to mga Christmas party nga niya. No? Marisyo gada no, Pinas kay actually nga, di mamingo with Christmas, waray good masyado, ano. may Bagan- naman, mga Christmas May dagat, party. pero so gada aton nga waray man kita as in grupo good nga. Mga, may has office, pero so gada ayos, yan na nag-Christmas party ka mo. Pero diri ba paro Pinas nga, ang bugos nga company, may Christmas party. And per department, may Christmas party pa. Kay magastos kasi Pilipino. Asa Yeah. wala liwat. Katima, waray na kwarta. Katima, Katima waray at Christmas na. or Pag, New Year. pag January, bulad-bulad lang na yung ligo-ligo. Wala na yung ligo-ligo. Yan na. January, January, ligo-ligo ligo-ligo na. Wala na pa, ligo-ligo na. Okay, Masing, balita. ano ni mo, kuan Christmas? Beef steak. Pag Lechon. January, ano mo? Bulad. Tiri. Beef gyap. Youngstown. Corn beef. Uy, mahal not corned beef yan. Ano ka ba? Pero balita, hato nung Christmas party Pinas. Like, elementary kami, pabunggayad ton Christmas party. Siyempre, Per mga section. baguan bado. Bado. Bagong Ay, pants. may natak na nunumduhanan. Elementary ako. Pag magka-Christmas party, dadadon kami ni Mama ha, Kevin's. Nanunumdum kan Kevin's at tuguti ilang nga stall. Waray, diri pa. Di man kami da parag palit. Adto. Kevin's. Di man. Di kami. Pero nanunumdum kahan Kevin's, ang guti ay palan era store. Tapos bumali ni Rahat Tabuk, ang dako na nga store ni Ra. Itong yan na nga 578. Hadto, hindi rin pagod kilalan Kevin's, nakadilehra didihan. Guti, yan nga ni waray na anong Kevin's ano? Ambat. Bagan waray nakikita nga Di na Kevin's. napaltin mga bado. Amad to, dito kami, papaltan kami to ni Mama, himbado. Pero syempre, Mama, napili. Hindi, paso mo. Kasi nga to, init at papaliton. Adi tak gusto, init at papaliton. Na kayo, ate hato, di rin nagde-dress. Ako to, papalitan na kato, nanonood ako, papalitan na kato ni Mama nga, dress nga, bagan, maong nga, terno, mga coordinated. Pwede dida. Kevin's. Na ayun na kato. Mga branded Hira ato. ton may the branded talaga tuod mga hira lang ton may the bench may mga Diri. Barato ito na mga bench. An mga lakos, tadto na kada dida. diri dida. Hagi kay bot. Kevin's bad to. May nagyap usapan chen. An mga Nanunumdum kan chen. an mga brand hadto nga mga Barang lakos. Ahat to kasi Ang mga ano pa to African ANF hadto. Oo. may dalahan to takloban. Boray Kaya nga god. diri kami nga di masurong, di kami nga da paragkada. Din man kamo. Diri kami paragkada, amo diri kami mag-aram ito nga mga brand. Diri kami tigkada paragpalit. Diin man. Ha? Anong karog signon? Diri kami suki dida. Ha Kevin's. Kevin's amo mag-aram akong mga brand nga nakada.
Buta, diri ka dira nagbabaligyan lakos. Hala, kibot. An nanunumdum ako, an chen na nagbabaligyan mga Dere. sweldo. Butik adto nga, An butik nga butik Kevens, karanya may hadto, kitchen nitos. Nagbabalik ganahan mga sapatos nga lakos. Awa mo Han ba? mga badong Bagay nga diri ako lakos. maaram kay diri manakit na kilala. Amo, siguro. Amo lagi, diri kami maaram. Kaya diri kami paragpalit, tida. Mm. Pero ano ito nanunumdum ka to? Amo itong mga paralitan. Di nga niya guys ano. Tapos nanunumdum ka guys ano tumasaring 3 nights, midnight sale. Magsisale ra 23, 24, 25. Mao pa yan guys, ano, pero mas mag-upa yan. Oh, depende. Guys ano gad lahat tunda ko nga mall to. Nanundum ako elementary 90s. Ako, tikang elementary. Pag Guys ano good lahat to. Hadto. Nakada ka Kevins pag ko ka na to. Sigang tao. Bangin high school ka na. Dere. Elementary. Guys, ano talaga ton dakungan at ton May da- Kevins. Ang Oo. Kevins, Tapos may ay- mga butik-butik nga gudti. Oo. Nga amo nagkikarryhin mga Ang guys, ano, mga mamahalon. sapatos, okay na. Oo, oo. Pero ang gusto mo mga brand nga di mo makikita ha, guys, ano, nakadto ha era. Kumbaga mo ton mga butik man lera kasi Babalig hadto ano. mga Ah. ito nga mga pan-golf nga mga bado brand hadto. Nakadala ta era, mga kuan. Basta amo ton hadto, di naman lato kay. Mari siya balit at ton mga Christmas party sa Tapos Pilipinas. ang regalo ng mga tikang highway supermart na mga figurine, di ba? Ang mga Alkansi. alkansiya. Tapos makakani ka mga footsteps sapit laluat, mapalit ka mo hin Islander kay Huy, ato pabayat footsteps an usa pa nga branch an dito at tubangan han. ang Basta Levi's. ito may oxygen. Ang dating Levi's. An bukid, rubay ang bukid. Oh, an natin Levi's. Ato pa ya. Di kami kapit paragpalit na da. Ton. Di ka gyaptig Di palit. paragpalit Palit na da. Levi's. Uy, pero an footsteps, Herala tulatan maintain may pa ba mga yan niraan ginuhulog? hirato nan may mga Oakley lot ato na shades ato na time. Di Ang Levi's. Awo, an Levi's. Matera. An dati, an pinakasyahan nga, an di ba, an pinakasyahan na Levi's ti Dahatakloban, an yan nga McDo, nga may drive-thru, di may Imelda Avenue. Diri. Ang Nakakada. pinakasyahan, andito may Young's Marketing. Diri, ikaduha na adto. Ikaduha na adto, bumalinera dito. Oo. Basta matak nanunumduman kay Kaya nung dumakad to'y papa, napalitin Levi's, dito to nga, McDo na yan. Again, mga new word generation, dit manunumdum kay waray na tiyan na ng mga brands. Waray Waray na. na. Iba na ada na Tacloban hamol, yun ada na hamol. After New London, nag-iban geography ang Tacloban talaga. Mawawara ka na. Pero elementary kita to ano son, high school, ang To, Tacloban, Bukid. bagan guti ay lang nga lugar. An Ujil sad to. Oy, ayun yun, Ojils, Mga Bukid, accessories, ano pa ba? ang mga habagat dito ha, Bukid. Bukid, an mga kangkar dida Ujil sad Oo, to. oo. Mga CD nga mga Oo. original. Dito tula. Dito gyapon. Dito lad to, tama. Wala to. John Sports. Heragya pa to may dapatian, Kevin's. Direct maharap. Mm-mm. Direct Pero waray man, di man naka John Sports. Kay mamahal man ang John Sports. Sandubag malanak. Siguro ang John Sports hadto baga 5,000 pesos. Ano, hadto. Maharap. Sandubag nga lalaki nakbag. Ano pag kinuha kong Sa bagay, di ka man nagdadara notebook, so di mo kailangan ng bag. May da kami locker. May locker era. So, mo Ano ba malad itong to. Christmas? Waray Ano di. nim nanunumdumanhan mga Christmas party? May daka mo baga May nasayaw. games, may mga panhatag exchange game. Ay, nag-uso nag-uso nga niyan Backstreet Boys, tapos ang mga Hanson Brothers. Di ba may dato kailangan may presentation pag Christmas party? Waray man. Wari ka mo. Ang kinanunumdum lakad to. Ako, Magpa-practice talaga. Dik nakakanumdum kay basta na akong lamay pangaon, may exchange game, siyempre mga bago niyo Alam mo sulod. nini mo gindadarhat to nga pagkaon. Lechon. Wow, mayaman talaga. Nagdadaran siya ng school. Hambog. Lechon, kuan. Lechon, asin nga bugus. Tiilin, lechon latin. Huy, pero balitad to ang mga mayayaman. Elementary ako nanunumdum ka to. May da kami- pa-donate lechon. Oo, masigang teacher, pwede mag-donate ni mo mami or imo parents in lechon. Kay, Siyempre, di ba, mga, pag labi kuan, na kay maramira kung hinon mga parents nga abroad, hinon pag parents. kuan, di ba, pag ano ito, school, na sering
pagtiang pala at school, masing, hinot madunit electric pan, so ka dito, dan donate dayon, di ba? Oo, tama, tama. Yan, ay aircon na, kailangan stand pa, dire split type, sir, dire na darat split type, dire kaya, Dire kailangan, ka kailangan lang stand gawin talaga. stand, sir. Agi balita, agi nanunumdum lakad ton elementary. Akong la din nangalimtan talaga, Christmas party naman, 4th year, talagang tumatak na ko dito ako. Kaya No? ano? Kaya di rin man namin invited na naman by sir balit. So, Grabe ba? Very bad. so nag-organize si Ren Christmas party. Tapos, Siguro ikaw ato may pasimuno Dire, nga ayaw dire. i-invite at advice. wala man may nakaset to wala ba may nag-initiate. So, syempre, kami lang nga sectionan mawawaray Christmas party. So, council, And committee. and committee, which is the service committee, Hinuwanan ang president sa nga committee. Kaya damo ton president. Kaya may da kami president, may da na impeach, may da na lawat another president. Basta amo to na amolak din ang alimtan kay memorable at to nga ginsaradan ang classroom. Nag-class party kami sulod. Anamon advisor nakatulagawas. iba nga classroom na Nakatibang classroom na ngungulektahin Sura. pagkaon. Tapos amo man lad to. Which is I don't direct maram nagyapon na to sir kung ano to natabo kaya ano kasukan. Ay, dugi-duga to may Dere. pasimuno. As a whole lad to kumbaga. As a whole nga One decision. decision na tong committee members and higher ups. Higher ups. Ay, balito. Ako ano ba memorable nga Christmas Ay, ma'am, party? very good. Well, Diri nak nanunumdum. Merry Christmas, sir. Merry Sir. Christmas. Sir, Nak Sir Jet. nanunumdum. Basta nak nanunumdum la. Ang general nga memories na may lechon, may nanunumduman, may na, mga boys na sayohin, mga Backstreet Boys, InSync, masugad and elementary. Tas, syempre, paupayay gurad ton mga bado. Mo paupayay, As in, pa-branded, kung ano. Diri gad actually hadto kita at siguro elementary wala ka labot it brand. Ako for me it brands must start pagiging brand conscious na start talaga college. O, High dire. school waray. Ako, start ako elementary. Kaya ako napalit ako kuan fake nga LV. Salit. Nag-start ako early, salit. Nag-end up lot ako early. Sa bagay. So, baga, Ano ba? garam na akong brands, elementary, o ito, Ako basta fashion, basta mo Adidas. pay kit unha ako. amo yan na, Amat akon. ang sulod, akong shoes first year high school na ako, ang Adidas. So, nakita ko yan na bago na nga mga style. Oo. Classic. Iyang bibiling. So, Nasingiya. nakatara Masingiti, ko. Man, amoy ninak sapatos sa high school ako. Wow, bongga. So, nakakatara ko yan ng mga bagong nga model. Bakit gini-stop na tapos yung babalik na lahat. Oo. Pero amo man lad to. Kumbaga, Shoes an imo. Brand conscious ka, shoes. shoes ngan shirt. Tanan gyapon. Ang Levi's kay normal man lang nga. Wow. Para lito pagkukan Levi's. Nanunumdum ako. May Levi's ako in high school. Every Palitan year ako ni mapalit Papa. ka once Levi's. So ba And ito? may Levi's ka na Flare? Waray, Una anakon 5 Kung ako may saka na Flare. 510 na to. Basta 505. 501. Dere 501 kay Mahalan, ang 501 fit man slim. Mm-mm. Tayo nagpa dere man slim. So, Dere mas ako. nakakatipid ni mami kay barato. Dere Ang 501 ang mahal. Okay na mo nakaroon, narokan mami, narokan daddy, narokan mama. So mga kadamo kan kung ano. Iya ko adtohan elementary high school direct brand conscious. Bilabay nahan elementary kay di man ni mama nanapaltan ng bado. Tapos hand me down pagod. Tapos high school diri gihap kun nanonomdom ka people center pero may tiyangge pag Christmas. Dito lang kami na mamalit. Bazaar. Ang mga bazaar, yun. May ton. Tapos, college na, mo gihap, diri ako brand conscious. College, Diri waray nga naman. actually, diri nga nangingilalahan brands nga H&M, A&F, mga, anything, diri kit nangingilala. Waray mataat hadto nga mga brand. Bisan ng LV, nakita la ko andi da nga ni Tabukan Fahrenheit. Ano ba yung nga store dati? Amo ito dati ang damon napapalitanhin mga Japex
nga mga LV, mga Gucci, amo ito Chanel, ito ngayon na bagan nasugad Chanel. Pero and akon lahat to mahusay kuya. So mapalit ka pero diri ka conscious nga ay amo ngayon nito original or something or nabati la kun mga Lacoste kay Uncle Noel syempre tika nga Saudi marami ano yan mga brands, mga Caterpillars, mga sugarito. Pero brand conscious, di na ako naging conscious in mga sugad ng mga brands. Kaya bisan na natrabaho na ako call center, kuha, napatakon ba? Do based on kung na ayun ako. Waray brand, di ganik napatin branded kay mahal. Bisan ang mga, guys, bisan ang mga brands na local brands sa Pinas, na mga brand, like Jag, mga sugarito. Di ko na ko ito na, Jag, mga Dickies, di ba? Dickies, R&B. Ano pa ba? Direk ito nakakapalit. Guess. Oh, asay pan guess. Diyos me. Direk ito nakakapalit. Kay, di kami napalit ito. Kay mahal. So, siyang pagkani ko din yung Abu Dhabi, wow, kadamang iba-ibang klaseng brand. Bagan ma-overwhelm ka nga. Kada sahod, napalit na talaga. Napalit. But then ngayon, balik na kaukay-ukay. Or hindi rin napalit ang mga stores. So, yun. Ano pa ba? High school and college. Ako college, waray naman nato. Ba nag-Christmas party in college, may dala ignom. Nanunumdum ako in high school, may da ako manguruyab. Manguruyab ko hiya. Maihan na yan nagpipinanguyab ba? Takay, syempre, iba man friends la naton feeling sa iya. Wow. Every Christmas, tataga nakit niyan gift. As in, nasa na ko, wow, consistent talaga niya. Pero what to do? Friends la talaga. Dirinak nanunumduman niya ngaran. Anong gift? Toblerone? Diri, clothes. Papalitanak niya Capri nga pants, shirt, mga sugad. Ano yung ginataga akon? Di ka tatagan ko manunumdum inihikuan. Victoria's Secret nga. Diri. So, asyad to nanunumdum na ako niya ngaran niya na madunumdumin ni Cesar Dumlo kung nagkikita na yan na video. Hikuan, kahiyatun parang tulay amon curbs. Kibut, was hindi kibut. Adi RJ, may tuyo haim. RJ. Takay, at tuhiya, taga Manila at tuhiya. Tapos, nag-transfer la dida Leyte High. Tapos, iharan magsangkay ni Dumlaw. Tapos, sige sa ni Dumlaw, naruruyag ityai mo. Sige na, curves. So, ako luwat, di rigad. Ganaya ka lang naruruyag. Tapos, iniluwat ni Dumlaw, curves, may tuyo hi RJ. Sige. Tapos pag makikigstorya, mag-istorya kami. Permanente may chaperon. Diri. Bagalahin. Sige, bagay-istorya. Kumusta? Okay lang, ganito, ganyan. Tagalog man kasi, kumakain ka ng salitang ugat. Oo, kumakain ng salitang ugat, salitang, action, siya, pangdiwa. Tapos, asyad to, mahatag akong regalo. Very, very sweet. Very generous. Oo. Awat to RJ in high school. Tapos may paghihap iba. Oo. Nagkukulag ka ngayon ng regalo. Napupuno nga na mo Christmas tree. Mga regalo. May dapat to ako naghatag. Bracelet liwat. Gold. There, God. Silver God lang. Silver ba or what? I don't know. Silver bullet. Sige pa to nga na bracelet. Hikuan liwatan to. Charot. Damo. Pagkabahin. Baka kami nanonood ka to high school. Chocolate. May dagya pa dadto. May dadto na hatag akin chocolate. Diri good. Kasi ang tipo nga, diri paron iba nga high school na mga nga damo talagang suitors. Ako, bagan come and go la. Collect. Dumakad to. And then, no select. Dumakad to. Ito nga, abot ako pagyakan na niya nga. Kay, crush ko kami. MU kami. Kay, hain naman. Ambot. Pa ganit siya takloban na da kay, baga, kung matyo pa, choy-choy. Di ba? Matawag pa choy-choy. Pa choy-choy manatiyahan high school. Era grupo-grupo. May pulbo. may pulbuan panyo. Bagay kayo nagbuburusang.
Pero balitaw na nunumdum ka to ambot hay na tiya na. Hopefully naka-asawa gihap ngan okay ya kabutang. Ako na to kung pachoy-choy lang. Okay Wala. balit. Agi hino ba? Ano pa ba to? Amo na to high school si. Uy, adi ko wan may tuyo imo. Ang natatawa pa kaya nakaton high school. Kay bagabahin kamilan maaram nga gusto na mo nan isa't isa. Ambot ko na ruyag ya ako or ako lang na ruyag ya ginsasakyan lak ni. Kuan, mutual understanding. Bagan sugad ito, pero tiri iniya ginyayangan na gustok niya. Pero siguro ya, marami yan na naruya ka iya. Anak mga crush, nanunumtum pa ka ang mga ngaran. Wow. Damot to hira. Damon ni mga Damo na crush, pero dek nera crush. Tapos damon ni crush. Wala mo muna crush. Hoy, may dagad. Crush landing. Crush landing on you. Ay, balitaw. Ikaw kay feeling conservative ka man. Waray. Dire mo man priority ang uyab-uyab, ano? Waray ako. Ay, pero ato, high school kasi kita, parang okay na to iyo nga, magkikita ay hamata, okay na to, happy ka na to, ang butyan at mga kabataan, ano daw lang? Waray man kito mga feeling na sugad. Lagi. Ang nananumduma ka to, agi, inipaso na Kumbaga- nananumduma ko mga third year, fourth year college, high school na to, I think third year, syempre, magdudurungan mga class, ito, ini nga, time, maagi kamit era room, or adi pala hera gawas, naghulat hera gawas, ano, sumasing ito, agi, maagi kita kanda kuwan, era room, sugat-sugat, tas adi ra gawas, shucks, makarawad pag-agi, ito gani, may mga sugat na feeling. Hala, grabe, feeling teenager na liwat ako. Waray man kami to sugad na pilsay. Wow! Focus na kasi ka mo ni studies. Kuan lang kami kasi to. Puro lang kami study. Balit waray man ambot iba magulit babae, Marie, that's dirty! iba't babae, iba't Oh, lalaki. amo lagi. So, kami, feeling ko, ako lang to naruya ga iyagin Kami sasakyan lang lalaki. niya feelings. kuan la, chill. I mean, awambot. Hindi, sige, takpakya na imo. Kung maaram ka it girl na naruya ga imo, paano ka mag-act? Paano ka mag-react? Himong ko papasuratong ko takon it notes. It kuan. Gagamiton mo. User-friendly ka ngayon. Kaya ginaan naman ako, mangunguyab ako. Damor lang waray, di rin lagi, waray, kumbaga, ano pa ini? Kasi in high school, di ba, pag mag-uyab-uyab, haing ka, ayaw paglakat, ayaw pagsugadini. Nadiri ito. Tapos, anak ko na, kita kag-anak, di rin nga nagkimbubutan kung nagawas ako. Kung nalakat ako, nakadto kami nagka-climb kami, nag-outdoor kami. Tapos sa dilugod na kun uyab, masiring Amot mapigilan. ay paglinakat, ayaw kang pagsaka bukid, ayaw kang pagkatadagat. Ay nabungaw na ini na utok. Dere ako. Ay kita ito, orandang. Agi. Kay bibinuutan. Possessive kasi girls. Amo kasi ito. Amo, wari ako tumagkuang kay bibinuutan lo ka di. Kunwari ko ito nga uyab, why magbibinuutak? Kita kag anak, alaw man ako maghimon so Kuan lang imo, user-friendly. Aray, nakon mga friends, sundo isurat daw ito. Yan nala, isuratin nala. Wow. Pero waray mga sukat dito. Kumbaga barkada la sangkay, waray, pero waray nga masaring nga Masumo. mag-uyab-uyab kay aray. Kumbaga diri mo focus an uyab-uyab hadto talaga. Waray. May na kasi kalalakihan hadto nga liwat pag pinanguyab na lang focus. Wari na himo school. Bayda siguro iba man ito. Oo, sa bagay. Namon kasi more on sugad tas Diri damo kasi man may da kasi hadto. daw man nakbarkada kasi nga high school ako. Hira mga college na. So amon naupod na kaira kun ngayon nga kalakat sugad ba. So diri ko nabubuot ha balayhin weekend tapos magapat to high school mapakadto kami Ormoc magmumulay kami. Mga sangkay kami ni Ricky hadto na makadto kami Ormoc magbibilmar la kami to Bilmar or Doctors. JD. JD Oh, bus JD line. bus, oo. Sakay kami ton sugad. Sumabiyahe na kami at Ormoc. Mauli kami the next day. Nagmumulay la kami ngadto magka Counter Strike or balit. sugad Starcraft hadto na time. Wala.
Waray man kami suka dito nga. Awambot, siguro. Pero iba may bala. nakaginregaluhan hin Christmas. Waray. Personal. Kaya magliligalong Christmas. Kikinarag laki. Upay pa ngayon nakadto nakakarawat Ah, yung mga di- regalo. Tikang anak mga kuwan. Tiri, Mga admirers. Wow! pipinan regalong Christmas. Kay, warti Upay na lang, nakilala ko hiya, di rin na hiya sugadan niya mindset. Kay kung di rin ba daw, di ada kami magkakadayon. Pero kay, nakilala kasi ako niya, nakilala na niyan, iya dream girl. Wow! Wow! waray ka man tumaging bag. Wa mo to nak. Which is true. Nakalin ako na hunad to. Mag-uya ba ko? Pag baganan imo kasi adto bagan magiging basehan was ini nga ni magkinontrol nga ni haakon waray dire na ako. Dire ako, Banso dire ako. Takay dire man nakadto so gaday. Sige makain ka man maupod ako. Ano akong lugar adto pero may masentya. Malakad kami tak mga friends. Maupod ka. Sige, maupod ako. Masarit ako. Tas kung ako lotit may lakat, maupod ka. Maupod gapiya. So, pero may kami mag-upod. I mean, diri ba, direct maupod kahit yung mga friends, mga kuwan. Takay niya mga friends, mga lurong, mga kalog, mga, marisyola ba, pagkaupod. Da siya nga, pag may mga lakat tera, pero may niya gini-invite, pero may lotak na upod. Basta, igalaw ako ng parents. Di dalahas takloban, di rin na kami Ori ada kita di rin na an tapos na kita pag school ano. Oh, Nakalakat na kita ibang lugar. Kalanggaman. Tuwa Cebu. Tuwa Ormoc. Ormoc, Giwan. Giwan, yun. Pero na trabaho na dakad to. Ako, Oo, bagan sugad dito. Ayun, so ano pa ba? Christmas. Wala tumari shula balita ton high school, elementary. Libot nga. Parang Pag Christmas Day, may diyanan, elementary days. Ako, high school, elementary, wala to mga elementary friends na naging high school friends. Kaya kami, kumbaga, one group man lagi, mga common friends from elementary, from childhood, sugad ba? Waray mang good at to. Mula ito, pag Christmas Day, syempre, nalibot, mga harong candy. Yun. Pero waray ko good ito maambot. Di ko nanunumdum. Bagan waray ko good na experience ang sugad. Kay kami lagod na nahatag ang aga. Haamog Kami yap na nahatag hambalay. ang candy. Kami kasi kanto lang kanda tatay, kanda nanay, antas anamon tugbang hera ang mga bajable, mga generous sa tuera nahatagad tuha amon hin masing, uy, Merry Christmas, tita. Pasig dahil, pakadi. Tagtag shin, 200. Very generous sa tita. Lang na ako na to. Tito. Ang pag high school ko kasi nakadi naman ako simbahan. Kaya nagsasakristan man ako. So during Christmas, nalibot kami. Nagnininyo. Maram na ka to ni rason pag nininyo. Ikaw malibutin, wari ulterior motive. Nanininyo. Motives ngayon, motive. Ano yun? Nalibot, nagnininyo. Kaya may naman kami nag-service simbahan. Kada, 9 days nga. Baga naamot ka motive kinina. 9 days nga, tawag Sige, ito? libot. Di yan, 9 days nga mas bago Christmas. Kuwan, Nobena. simbang gabi, oo. Tapos 9 days, tapos tapos pag during Pagka 25, 25, papakaunon pagod ka mo, dadara ka na ninyo, makisirat ninyo, tapos makisirat sa kristan. Talang sa magudan, umakanto ka mo ninyo. Waray, katitiba pala ka rin, nakatapis man. Kagwapo man ito na sakristan. Pwede din lahat sakristan kumis, sumarok. Mga bayot na danasir Dili din lahat ninyo. Tapos amat to. Mamalad to. Or nasiring ka na to. Uy, mo say manit makis. Hindi nala sa krisan kisay. Nakada kami government center na mga opisina Kaya bisan diri Christmas Day, nalibot ka mo. Diri kay ito nga pag ninyo bugos man nga palo. Pero kay Christmas Day, wari man work. Diri after na. Amo nga ni bisan So diri may Christmas barangay Day. nga, up to 31 iton. Daw mo nim kuhida kay. Waray, kay tatagang ka man la, tatagang ka la every, ano ba to? Bagan, at the end, bagan may ihahatag, so ka dito. Tapos libre pa pangaon, Libre kaon, snack. Diri, tas aside pan ninyo, masig, di ha, pumaskuhan, bisan jis. Oo, may daga pa to, mga balay nga. Asya nga baga, naniniguro ka pag nininyo ka. Pag nakita kami, ito nira Ricky, kami magkagrupo.
Pag nakita kami, bisan dire amon area, pag nakita kami ang balay dako, dito kita, ang balay nga dako. Kakatuon namon. Tatagan kami tag 50. Tapos pag kumadto na ha, Nakati naman. nakadi naman ang nagninyo. Tapos masing, uy, pagkat na balik, pag-report na simbahan, masing, namon nga ning katuan na busang nga balay, nakatuan na kuno niran. Amo tinong nagninyo. Asang bayan, mga taga-Tanawan na nagninyo ato. O mga Karayo. taga-Tacloban, taga-Santa Fe. Kalurong. Pero maaram kami nagninyo. Iba ko na rin experience san bata ka pa son. Grabe, Ah. malabad ka talaga. Pag mga sibot. Niragin ninyo. Agi balitaw. Agi eh. Nakakamiss it Christmas. Nag-Christmas kami last year sa Philippines. So, after COVID, baga na quarantine ani kami for 7 days. Tapos nag-Christmas na happy na Tacloban. Nga to nam new house. So, it was so memorable. So, hopefully, next year ulit, baka pag Christmas kami. Kay this year, di man kami pwede umuli kay kababalhin la niya. So, ayun. So, yan. Merry Christmas. Merry Happy New Christmas, Year. everyone! I hope in this podcast na nostalgic ka mo aton orostorya. Especially, ang mga classmates sa high school and elementary nga nagkikita ini nga podcast. Shout out to you. tanan. Merry Oh, Christmas. Merry Ayo Christmas. tanan. Say Now, Merry family, Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. Merry Christmas. Christmas! Say, Marie, say Say Pasko. Pasko! Pasko. Say your hands like this. Like this. Pasko. Do your do it like this. Yeah, like this. Pasko, say Pasko. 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 So, see you. Thanks for watching. See you next year. Thanks for watching. Yes. Bye. Bye. Happy holidays. Bye. Happy holidays. Say Merry Bye-bye. Christmas. Merry Christmas. You. Jingle bell. You. Uwat ka, waray. Uwat ka ng... Tito Pebble. Tito Pebble. You of you morning. Jingle bell, uwat ka, nangawat ka, waray nimdamo ah. Hey! Bye. Bye-bye. Bye. Thanks for watching.